kaya wag mo na hindi mo kung tanim kaya wag mo na hindi mo Isap na, isap. Sos niya po kutsara doon. ito na. Ikaw, Ako tatong na ikaw. Ang kabo mahurot ng kabo. sos! Hanin na. Ako ana Jem, ako ihulog na dito Jem. Dako kay ng kawa Jem. Ha? Dako kay ng kawa. Dinok stay. Ihulog na. Ayaw pwede mo kuha niya. Kung makasada yung kiskisi ko mo magpagahi. Kubul-kubul. Sa batong humano ni Kikas. Tuklok ng kabikas largo kaya ng kabo. Kasok barang halo. Ito magkapira kayo ng Walang kabo. Ano? Ay. Anong ulo? Jem. May tabukong mabukong kasi nga. Ano yun? Magkawan ko. Puntahan. May bilhin kasto bayo. Itanong niyo, Kiraswa. Kanina pong tabayan mo, di mo po nagkuhan. Kaya ang tubod nga ba, nautan mo. Kani may tad-tad. Kasara lagi na, tangan ka.
Sama terus kalir tawa. Dapat kao ning. Dah. Aron ugma. Sudah trip dan ma. Pinobre style. Galing. Na, bale po ninyo po nagpikas nito. Wala pikasa pero gibalitaan. Na. Ano tong powder? Powder. Ay, di ko mo. Wala may nalagot na. Hiwaon ba? Mga 6 months pa boss. Mukha? Ade po may siling ispala tapos mo kayo sa. Pero sa to. Di pa rin banyo. Wala pa nang dito. Tama-tama do. Wala pa tas kanon. Tabang pag na. Kanon. Kani may kadalag latab bro. Sibo-sibo. Sus atay. Di mo na oh. Wala tayo lang sibuyas siya pikas balay do. Aga. Action na magawas ng buko. Pwede kayo. Aka na, ulo ko na kapasang mo na ko. Gulag mo. Di na tayo mga plate ng paklay. Ah, sige. Patis. Lutangan. Lutangan. Ay ko leway. Igor na matay. Teka, nagkana kay di mo orto nimo. Ito tos daw han. Ako na huli na tanong ko na. Ulo na tanong. Ay.
Ilang ba na yan? Tagpila ka ng siya ba niya? Ito may black spring pa, no? Wala itong sabot ang dali. Kapag kita sa tao na mag-repair mo. Tapos, wala, di ko ka na nagtulog. Gusto ko yung mga... Mapa, wala ko yung ulo kong kata. So, kuha na ito nga. Distansya ko ito lamisa, boss, no? Ngayon na.